dahilan ng mangga, bunga ng mangga kaninang umaga. Ayan. Pag may mga festival kami, kumukuha ako ng dahon ng mangga. So, finally, sa ilang taon na pagkukuha ko ng dahon ng mangga, may bunga. Ayan. So, ngayon, festival ng mga amo ko. Ayan. So, hindi naman siya kalakihan, pero yun, meron lang gaganap na prayer. Ayan. Mamaya, may dasal-dasal kami. Ayan. Diba? Parang New Year. Ayan. Diba nakita niya puro dahon ng mangga? No, auntie, we have to light.